Doon? Ano, lumabas? Wala pa yata. Oh? Meron na. Ay, lumabas. Tanong mo, baka manalo tayo. Malamang, hindi pumunta. Pupunta ba yun pag nanalo? Tanong mo, lumaya tayo. Saan natin yun? 2.22. Huh? Come on down. Kaya nanalo yun, kinuha lahat ng konsyel eh. Anong kakainin natin? Sita Diyos. Anong oras? Rason pa. Patayin mo na yung tanong. Natatakot na yung magkana. Wala ka dyan naman. Dapat pala naglagay tayo. No, CCTV. No? Alis ko, kaya nagpa-selfie sila. Yung mga NBI, yung mga sumundo kayo, yung ayan, ang pakinggan mo. Isa, 25. Ano sa'yo? 4 ka na sa'yo? 15-4. Sayang, ano? Okay, ano yung una? Nung umaga? Anong gabi? 15:31? Ano yun? Sabi? May giga ba? Nakakaisa pa. Oo, wala. Pinakamalapit yung 4.25. 4.20. Tama, no? 24 sa ako. Ah, 15-23 yata. Kagabi? 15... Wala ko nakuha yun eh.
22. Kagabi? Kagabi. Parang pinaplas ko yung 4. Hmm. Yung lumabas kong 4:20. Wala ka bang madadaanan na Palawan? O dito, hindi ko alam. Doon sa may may stoplight doon ah. May Palawan? Oo. Diyan sa Malbar? Ah. Stop na. Yung kinainan natin? Lidag. Bangkad. Bago? Yung tabi ng parang halera nung yung simbahan ng Iglesia de Cristo. Doon sa papasok na? Ah. Yung sa may Andox? Hindi doon. Hindi doon sa highway. Nakita ko yung may iglesia. Ito yung Jollibee, Malbar. Yung doon, pag ganyan. Lampas pa? Oo. Sige, try natin. Mahal naman kasi ng burger steak, 200. Dito na lang tayo sa Mahal ka. Kaya kay Tita Juice. Hindi naman. Nauulam. Sarap naman. Saan?
pista naman yan eh. Ano ba, gusto mo sisig doon? Yung nga bang kinakain? Gusto ko doon yung pagi. Sabado ngayon, mga tao. Tignan natin. Ah, sakit. Ganun kapangit ang daan. Mahal eh. Pangit ang kalsada dito. Diyan sana yung planta na. Diyan ang daan. Hindi nagkasunod yan sa presyo. Gusto yung ano lang. 1/4. Gusto nung may-ari lahat. Kaya alug-alug kami. Yan dyan. Ayan o, fast. Apat na yun, isa lang ang kukunin yan. Ayaw, atin mo. Pwedeng hindi pa kami kumikita, lalaki. Pagdati sa sakit na sabat. Lalaki pa ng bus. Para sa merkado. Tita Juice.